Ang hilot at ang tiktik. Sa isang tahimik na baryo sa katimugan ng Iloilo, naninirahan ang isang matandang hilot na si Lola Iska. Sa tagal ng kanyang pamumuhay sa baryo, sanay na siya sa pagtulong sa mga ina na nanganganak at sa mga may karamdaman. Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, may kakayahan siyang makaramdam ng presensya ng mga nilalang na hindi basta-basta nakikita ng karaniwang tao. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, kumatok sa kanyang kubo si Anton na humihingi ng tulong para sa kanyang asawang si Mayet na manganganak. Lola Iska, tulungan niyo po ang asawa ko. Bigla pong sumakit ang tiyan niya at hindi na po siya makatayo, sabi ng lalaki. Agad na sumama si Lola Iska. Ngunit habang papalapit sila sa bahay ng mag-asawa, may naramdaman na siyang kakaiba. Ang hangin ay malamig at mabigat at sa di kalayuan ay may naririnig siya na mahinang ingay. Kunin ng tiktik, bulong ni Lola Iska sa sarili. Pagdating sa bahay, agad niyang pinahira ng langis at dinasalan ang tiyan ni Mayet. Pinalabas niya muna ang lahat sa silid maliban sa asawa nito. Inutusan niyang kunin ang buntot ng pagi at maglagay ng bawang sa paligid ng bahay. Sa aking manunood, huwag kalimutang mag-follow at like kung nakaabot ka na sa bahaging ito ng ating kwento. Salamat, ang kwento ay magpapatuloy. Maya-maya, tila may mabigat na bagay ang bumagsak sa bubong. Umalingaw-ngaw ang matinis na sigaw ng isang nilalang, kasabay ng mabilis na pagaspas ng mga pakpak. Kalmado si Lola Iska. Bitbit ang dasal at tapang, binigkas niya ang orasyon na pangtaboy sa tiktik. Biglang nabutas ang isang bahagi ng bubong, ngunit bago pa man makapasok ang nilalang, isang hampas ng buntot ng pagi ang pinawala ni Aling Iska na tumama sa katawan ng tiktik. Napaatras ang kampo ng dilim at humuni ng matinis bago tuluyang lumipad palayo at tuluyang naglaho sa dilim. Ilang minuto ang lumipas, ligtas na nagsilang si Mayet ng kanyang sanggol, isang malusog na batang babae. Labis ang pasasalamat ng pamilya kay Lola Iska. Sa tulong ng hilot, isa na namang buhay ang nailigtas sa kamay ng kadiliman.